Ayan, good morning po mga ka-seedling. Good morning po. Ayan, sasabihin ni nanay po yung ano, yung negosyo niya. Ngayon, sinimulan niya na po yung... Bili ng isda para kami may binta. Okay, mga... Yung, ito na po yung frozen fish business ni nanay. Ang una po natin ginawa ay bumili po tayo ng isang napakalaking freezer. Ano bang laki nito, nay? 22. Huwag po lang. Basta 22. So, yung brand po niya isa Fuji Denso. Magandang brand din daw po. Magkano bili mo dyan, mother? 37. Nabawasan 35. 35,000 po yung pagkakabili niya. At ilang box nung ano? Yung binili po nating isda, 10 kilo. So, ilan ang laman yun, nay? Ano, mga 20 lang. Para magkasya, yung ibabaw, inalis ko sa karton. Kasi kung lahat yan ilagay ko sa karton, hindi ho siya magkasya. So, ito na ngayon. Aray ko dong! Na. Ito yung mga isdang binili natin. Tinanggal na niya na po sa karton para po magkasya. Ay, kape. Alisin mo to. Ito. So, yan yung ano po. Yan po yung binahin natin kagabi doon sa may fish port. So, initial capital ni nanay, nag-invest po siya sa freezer na worth 35,000. And then yung capital niya po ay pinautang po. Bali, laway-laway muna. Credit po muna. Ang una niyang binili, mga ilang binili mo? 34 bucks? 30, yung una? Hindi, 41. So 41 bucks yung una, hindi nagkasya sa freezer. Ginawa kinabukasan, dinispatch siya po agad. At ayan, at... So, yan yung ano niya. Yung tubo namin dito ay sobrang ano lang po, minimum lang. Ang ulam-ulam. Ano lang, halos hindi pa nga ho makabawi sa panggas. Ang gagawin lang ay pang-initial lang po, di ba? Para lang makapanimula. Para ang inaasahan po sa atin dito, marami pong ano. Magkakaroon po ng... Ano yan, swimming po. Mga ka-siblings, yung aming patong sa isang karton, mayroong 130 at mayroon namang 50. Kanina, mayroon akong binabaan pa ng presyo kasi dinipros na kasi namin yun, nilagay niya sa cooler ay medyo pumangit. Sabi ko doon sa ano, sige balik na lang natin ang puhunan dahil dinipros na yun at i-deliver na sana yun. Ang kaso, pumunta nga kami Manila, kumuha nga kami ng frozen. So, naantala siya dito sa cooler. Hindi po namin agad siya na i-deliver. Depende naman ho sa klase ng isda. Mayroon naman kaming, ano, yung pampano. Andiyan yung pampano natin. Kagaya ng pampano. Ito ho. Ito, salmon head. Ito po, 140. Ang bintahan po namin dito yan pag gagaya isang kilo, nakabalot na. Pero ang isang kahon ho kapag kunin nyo is 900 lang po. 90 or 85 pwede ganyan. Ang sa amin ho noon ay 100 pero kag ma-85 meron kami 50 sa isang box. Ito'y panimula lamang po para po kami magkaroon ng customer. Ito ay tulingan. Ito po ang ating tulingan. Yan. Ang tulingan na ito is 1.4 po ang bigay namin, 1,400. Pero 12 kilos po siya. Yan. Ito po, wala na dong pampano. Ito po ang aming pampano dito ka sa kabila na. Labas isa. Mamuna ilabas siya na lang. Ito po mga ka-seedlings yung aming pampano. Yung pampano po natin ay pinapasa ko po siya na 1,800. Bali, 1,100 po 80 ang puhunan. Pero sa mall kayo po ibili 400 po yan. So sa palengke is 300. Sa palengke. Pero ang puhunan po kapag kayo ang kumuha dito sa amin ay 180. Pero kailangan isang box ang kunin nyo. Okay na sa amin yung konti-konti sa panimula lang naman. Pag lumakas naman, kahit na konti ang pato, pag madami na ang mabibili, lalaki din po yun. Okay, hanggang doon na lang muna tayo mga friends. Kung type nyo po, pumunta rito, pwede po kayong maghanap buhay din.
Pwede po kayong mag-reseller. Pwede po kayong mag-ano dito sa amin o kung gusto niyo naman bumirita kayo sa Fishport. Pero ganun din po. Sa amin po pumapayag lang kami na 50 kasi kailangan ko din naman pupunta doon dahil ando doon ho yung mga iba kong pamilya para may dala lang kami. Kaya at saka ito naman eh, laway-laway lang muna ang puna kasi wala na po kami pira eh. Pero konti lang. So yun po, pwede po kayo maging ano, reseller kasi yung presyo po namin mababa na siya. Konting-konti lang yung pinapatok namin. Ang habol po kasi namin sa gayitong pa, yung gayitong tubo is a bultuhan. Malakas. O bulto. Kumbaga pag nasubukan na po kumuha sa amin, pwede po kami mag-supply ng marami. Minimum ano lang, minimum patong lang po. So ngayon na, meron pa po kami ng available na galunggong na lalaki at nagdali ni mami mo yan. Galunggong na babae. Yung galunggong na babae, 850 to 900 po yung bentahan namin. So, nasa 90 pesos lang. Samantalang sa palengki po, 150 po yan ang bentahan. Available din po namin salmon head. Yun, 900 ang isang box, which is 10 kilos. Meron din pong puset. Magkano yung puset na bentahan mo, Nay? 1,500. So, 16 kilos po. Mayroong 13 kilos. Hindi po parehas. 13 to 16 kilos ang ano, 1,500. Tapos ano pa bang available mo? Yung Japayuki para po siyang ano, masarap yung Japayuki, masarap po para po siyang kalahin ng alumahan. Oo nga no, alumahan. 850 lang po isang kahon. 85 pesos lang po ang puhunan niyo. Murang-mura po. Yan, pwede po kayong ano, kung interesado po kayo, pwede po kayong kumunta kay nanay, pwede niyo po ako kontakin. Maganda po siyang negosyo kasi maliit lang po yung ano, yung puhunan tapos malaki po yung ano, yung income. So yan yung initial na frozen ano, frozen business ni nanay. Meet mo ano muna kami, frozen fish muna. Later on pag gumanda-ganda na, hanap po tayo. Maka yung ano po, chicken naman at saka yung mga processed food. Ikon muna ng pambili ng freezer ulit. Wala na yung box niyan. So ngayon mga kasidlings, magdi-deliver. Mga magdi-deliver. Magkasya lang sa... Magdi-deliver po tayo. Tinanggalan po namin siya ng mga box. Ito yung mga box, tinabi namin para kung mayroong kukuha, ibabalik ulit namin siya. Sige, ilagay mo yan. Ilagay mo doon po na. Harid ko muna. Dalawa yan, tiha. So yun, magdi-deliver po tayo mga kasidlings. Samahan nyo ako, magdi-deliver po tayo ng mga order na isda sa atin. Ayan, babalik ko muna sa box. Kasindling, ibiyahin natin itong ano, isang box ng isda. Sa ngayon, halos wala pong kinikita to. Pero dahil nga po, nag-umpisa pa lang po tayo, sinastry natin yung market. So kahit wala pa po masyadong tinutubo, go tayo. Dahil ang habol naman po natin ay continuous at maramihan pong order. So pag nagustuhan po ito ni sir, actually dalawang box yung in-order niya. Kaya lang isa hindi siya available. So, try nyo muna itong isa. Malaki yung matitipid niya kasi marami po siya mga tauhan. Makakamenu siya sa pagkain po ng mga workers niya at yung mga nagtatanim niya. Malayo-layo lang talaga. Video lang. So yan dito natin ang tayo si sir sa Maya Anao Elementary School po. Yan yung isda niya. At si sir po ay isa pong ano, customer din po natin sa Punla at marami po siya mga tauhan. Kaya antay lang po muna natin siya. Natin yung isang box ng isda at ito may isang box pa po. Kaya magkabilang dulo sila ng mundo. So, kamusta naman yung gas natin dyan, ano? Mapalo na po ng 70 pesos yung gas dito sa Pilipinas. Hirap! My God! Ano ba nangyayari sa mundo? Sakla po, no, naabutan po tayo ng ganitong sitwasyon. Talaga naman nangyayari yung mga pandemic sa ibang mga panahon. Kaya lang nataon sa atin po na, ano, no, na naranasan din po natin. Share ko lang po, mula rito po tanaw yung ano, kung natatandaan nyo yung White House. Hindi ko sure kung kita sa screen, pero meron din pong daan, ayun doon, sa baba ng bundok na yun. Kung makikita nyo, wala kasing zoom, yan po, makikita nyo po dyan yung parang daanan po, tapos doon po yung White House.
Yan, bali dyan banda yung White House. Yan. So, ganun po kataas yung kinalalagyan ng ano, ng White House na na-feature natin. So, i-ano ko yung link para po makita nyo. Ang taas niya, grabe. Not solid, meron siyang ano, meron na siyang daan. Ayan yung Bundok Arayat natin ngayon, kulay brown. Mainit po kasi masyado. Po yung taniman po ng melon. Sa mga Taiwanese po yan, no? Sadly, yung pinakamalaki pong magtatanim ng melon dito sa Pilipinas, mga ano po, mga taga-ibang bansa pa. Yung nakita ko nga po, yung pinaka-primera daw po talaga, hindi naman daw sa Pilipinas na pupunta sa ini-import, ina-export sa ibang bansa. So, yung natitira sa atin dito, yung mga parang sigusigunda na. Pero yan po, yung mga magtatanim po niya, mga ano po, mga Taiwanese, yan, ganyan. May mga pangilan-ngilan din po mga Pilipino. Malalaki rin naman yung tanim nila. Pero mostly, pakwan at melon. Tsaka yung ibang mamahali na po. Tapos mga taga-ibang bansa na po yung gumagawa dito sa atin. So yan, mga kasidling, sanamahan niyo po ako sa pagbiliban po nito. Kapwa rin po natin punlaan at marami po siyang tao. So parang baka menos sa pagkain. Yeah, malaking tulong na rin po yan. Yung mga doggies nga po namin ngayon, naka-isda na. Yung binili po natin kagabi na isdang maliliit na halos nasa 17 pesos lang yata siya pumapata or 15 pesos. So, ang laking tipid natin sa pagkain sa aso. And let's go! Kahit mainip! Mga kasidlings, kasama po sa paglilibot natin or pag biyahe-biyahe natin sa labas para sa mga errands po natin, yung pangunguha po natin ng mga iba pong halaman na pwede nating itanim without any cost o yung mga libre. Kumbaga, mga pwede mo lang pong kitasin sa paligid-ligid. Kagaya po niyan, bonggambilya. O, usong-usong ngayon ang bonggambilya. O, napupula. So, mga taga-Bulacan po yun. Bulacan niya, pwede natin ako saan sila galing. Yun, usong-usong po ngayon ang bonggambilya at yan, makikiuso po tayo. Meron na tayong naitanim. So, first time ko po na nagtanim po ng bonggambilya. Ginaya ko lang po sa YouTube. Yung mga ganyan lang po. Mga 3 inches cut yung pinatubo ko. So, hindi naman maselang. Kahit saan ko lang tinuso ko, tumubo naman po. At ngayon, magpaparami na po tayo. So, yan. Libre naman po yung cuttings. At pag wala po tayong ginagawa sa gabi, inatanggal natin yung pinakatinik niya. Tapos, kinabukasan natin tinutusok. So, yan. Kuha po tayo ng mga ating dito. Maano lang po. Wala po kasi akong dalang pang putol. Kaya ayan, hirap na hirap ako. Ang lalaki ng mga tinik niya. Kaya putol-putol tayo. Pwede yung soft cuttings at saka yung hardwood cuttings. Yan, nakarami po tayo. Tsaka nakarami rin tayong dugo. Dami sugat. Dami. Nakalimutan ko po kasi yung ano, pang putol ko dahil nagpalit po ako ng bag. Anyway, mamaya gabi yan po yung itatrabaho natin habang nanonood ng Netflix. In po yung ano ha, bonggambilya ngayon ha. Imagine nyo, nasa 100 to 150 to 250 yung bentahan. Depende rin po sa variety. Tayo, dito muna tayo mag-practice sa mga ano. Saan na tayo mag-invest sa mga imported at saka rare variety kapag marunong na po tayo at may market na. So, dito muna po tayo sa mga libre-libre. Let's go!